today, napakasaya ko sobra. Kasi mag-unboxing tayo ng aking gusto ko nang talagang dati pa. Magkaroon ng Louis Vuitton Pochette Métis. Ang hirap, di ba? Ang hirap i-pronounce. Louis Vuitton Pochette Métis. Hindi ko in-expect talaga na magkakaroon ako ng bag na to. Kasi pahirapan talaga siyang bilhin. At saka pahirapan siya orderin. Kasi limited edition lang siya. 3 months kong hinintay magkaroon ng bag na to. So, i-unboxing ko siya together with you guys. Hope you like it. And I am so excited. I am happy to have this product and this bag. Let's go! Christmas naman, ito yung negative.